Okay guys, let this be a warning kung mapapansin nyo, wala na yung mga terracotta pots ko. Dinis infect ko lahat. Ang lupa ko, pinagpapalitan ko lahat. At kung mapapansin nyo, kumunti na ang aking mga franco na wala yung napakagagandang last na nabili ko. Ay nako, alam nyo ba pati yung mga damit ko, yung mga cabinet ko, lahat, lahat dito, pati sa labas ko na soil, lahat, lahat dito, pati yung mga yan, lahat, pinagbabaygunan ko pati yung mga sulok-sulok ng bahay ko lahat pinagbabaygunan ko alam niyo kung bakit so unfortunately one of the seller nakapag-uwi ng ano peste sa pinas ah uh, parang hybrid siya ng spider mites so Kinausap ko naman sila, tapos pinakita ko sa kanila yung pruweba Tapos sa akin pa napunta yung may pugad Oh wow, grabe May maliliit pa lumalabas sa pugad guys Tapos binaygunan ko, iyak na iyak ako Kaya lahat ito ngayon, lahat yan ha, ipopost ko yung picture niyan yung before Tapos makikita nyo lahat yan, terracotta Okay, ito ang aking mga payo sa inyo no unfortunately, nagtiwala rin kasi ako. Kasi, alam, alam ko may mga ginagawa rin naman sila niya pag dumating dito yan sa Pilipinas eh. Kaya lang, it's not enough because this kind of spider mite is masyado siyang ano, masyado siyang matibay masyado siyang kulto, kumbaga baga. At ang bilis kumalat guys, pati yung kalamansi ko sa labas na infect na rin. Kasi doon ko nilagay yung ano, doon ko nilagay temporarily yung paso. Buti na lang yung mga gym no, ko nakahang, kaya hindi sila na infect. Yung mga, yung kalamansi ko, doon ko kasi banda nilagay yung namatay na isang halaman. Kasi hindi ko naman alam na yung pala talaga na spider mites yon Ang nasa isip ko, ipis lang. So nilagay ko lang doon yung namatay sa may bandang sahig. All the while na apektuhan na rin yung kalamansi ko naninilaw na mga down so ginawa ko inaproot ko Nilinis ko, tinapon ko yung mga soil, guys. Ang dami kong tinapon na mga soil. Grabe. Halos lahat ng mga halaman ko, bukod lang doon sa mga nakaano nakahang, halos lahat ng mga halaman ko sa labas. Inaprot ko, tinapon ko ang soil, at nagbuo ulit ako na napakaraming soil. Ngayon, sa sobrang dami ng kailangan kong soil, yung ibang, ano, yung ibang soil na pwede ko namang i-disinfect, like yung itong mga konti-konti na to, may microwave ko, guys. Lahat sinabon ko ang buong paligid kaya wala ako talaga nagawa ngayong buong maghapon na to kundi mag-gardening ng mag-gardening ng mag-gardening lesson learned guys ganto uh, kung kayo po ay bibili ng halaman uh, nakalimutan ko rin naman kasi kasi nagtiwala talaga ako na kasi sa kanila din galing yung ibang halaman ko dito ngayon, Diyan sa nakikita nyong yan, yung iba dyan sa kanila, wala naman talagang ganun. Itong last lang na buy ko, yung just recently na binili kong mga halaman, doon nang galing yung peste. Kaya sinabihan ko rin sila, kasi baka kumalat na rin sa garden nila yung ano, spider mites na yon Kasi yung napunta sa akin, yung parang pinakapugad, may konti pang mga bibis pero nakakawala na rin yung iba. So, ibig sabihin noon meron na sila infected na yung mga garden nila. Kaya ang gawin natin guys, kapag ka tayo ay mag-uuwi ng bagong halaman, kahit saan pang lupalop ng lugar nyo makukuha yan, please have somewhere or some place na ika-quarantine nyo sila at hindi nyo muna basa-basa ipapasok sa bahay ninyo. If you can, pwede nyo nang i-approach tapos tanggalin lahat ng soil, iwash lahat, sabunan, itapon lahat ng soil na galing sa kanila. I-wash ang mga dahon, i lahat. Ngayon kung ayaw nyo naman ng gano'n, kung gusto nyo, i-quarantine nyo. Lagyan nyo ng plastic bag bawat isa. Plastic bag para hindi makalabas kung anong pese man yung mga nandoon. Tapos intayin yung 7 days pagkayoon ay hindi na matay. Seven days to two weeks. Ganyan. pagkayon siguro sure na tayo pag two weeks. Mas gusto ko pag two weeks. Pagkayoon ay hindi na matay at okay naman siya. Ibig sabihin, safe na siya. Pwede nyo pa rin i-wash, pwede nyo pa rin palitan yung soil, pwede nyo pa rin i-repot. At least, mas safe na siya at hindi na magdadala ng peste sa, sa ating garden. Remember guys, itong mga halaman na to, galing to ng iba't ibang bansa. Sometimes, hindi galing yan ng mga Africa, eh, galing yan ng uh, Thailand, di ba? Galing ng Madagascar or something like that. Eh, siguro, inaano lang din yan, eh, sinosourcing lang din yan ng mga tagal Thailand, eh, from that country. Hindi nila nalala, hindi nila na kokontrol, nagkakaroon na pala ng infestation ng mga kakaibang peste. Tapos sa dito sa Pilipinas, guys, nakakatakot. Natakot talaga ako. Nagka-phobia ako kasi biruin nyo, una, tatlo, namatay. Pangalawa, dalawa. Tapos bigla, hanggang ngayon, may namatay pa rin na isa. So umabot na lahat-lahat ng namatay sa akin, guys, na Franco. Which is, alam nyo naman ang presyo ng mga Franco. Walo na, guys. Baka mag-shampa. Kasi yung isa dito, ito, ito sna ito ito bumibigay na ren uh, may isa pang bumibigay guys ito bago din yan just recently buy ko lang din to ito yung uh, ito yung galing doon sa latest uh, vlog ko doon sa kanya nang galing yan. Pero the rest, ito na, ito na agapan ko na. Pero nawala lahat ng dahon. Nakita nyo? Naagapan ko. Nawala na yung peste niya. Pero hindi ko pa sure kung mabubuhay siya. Naglaglagan lahat ng dahon. Pero lahat ng peste niya, tanggal na. Kasi binabad ko sa insecticide talaga. As in, since binabad ko siya, hindi na siya lumambot, hindi na siya kung ano-ano pa nangyari. Medyo umoke -okay siya, pero hindi pa rin, 50-50 pa rin, kasi lahat ng dahon niya, ayan, naglaglagan na, o natutunaw pa rin, ay, naku po, Diyos ko. So, most probably, malalaglag malalaglagan pa ako ng isa, dalawa, tatlo, tatlo pa. Tapos, hindi ko pa sure kung kumalat din dito sa ibang mga plants ko na mga healthy. Kasi, ito yung mga matatagal na sa akin na din naman sa kanila yung iba galing sa kanila, yung iba galing sa iba. Pero yung just recent plants na binili ko, doon lang galing yung peste. So, uh, kinikwento ko to sa inyo at the same time, gusto kong malaman din to nung seller kasi para i-disinfect nga na yung buong garden nila kasi napaka-highly contagious nung spider mites na yon Grabe nga, sa tanang buhay ko ha, na bilang gardener, how, how many years na akong gardener? I was a gardener even when I was young. Bata pa ako, gardener na ako. Nagtatanim na ako ng kung ano-ano. Ngayon lang ako naka-experience ng isang araw, dalawang araw, tatlong araw, may namamatay araw-araw. Ganon. Kasi karamihan ng plants ko, lumalaki, tumatanda na ibibenta ko. Pero this time lang talaga ako naka-experience ng ganon. Kaya guys, please, please, ano, kapag ka kayo nagre-receive ng inyong mga plants, i-wash nyo, lagyan nyo insecticide ka agad, you buy Nauro, you buy anything na pwedeng i-spray sa kanila, yung soil wag nyo gagamitin, especially galing ng Thailand, wag na wag nyo gagamitin. Kung na, doon naman galing sa seller yung mga soil, eh, discard nyo na rin, wag nyo na panghinayangan at gumawa na lang kayo ng sariling soil. I-microwave nyo yung soil na bago nyo, 10 to 15 minutes up to 20 minutes. Depende sa dami ha, depende sa dami. Pero minsan pwede ng 5 minutes, depende. Kasi ang gamit ko kasi na uh, microwave, eh, parang ano lang yung pang take out lang na microwaveable. Doon ko nilalagay yung soil, mga dalawa o tatlo noon. Nila kasi kasi yun sa microwave namin. So mga 10 minutes ang ginagawa ko to 15 minutes para at least talagang disinfected yung lupa. Kuku ano yun? Uusok yung ano no, lupa. Ano? Pag umusok yun, ay nako. Huwag nyo munang hahawakan. Hayaan nyo munang lumamig. And then, pwede na kayo magripat. Okay, guys. Sana may natutunan po kayo. I-post ko dito yung picture nung, ano, nung dahon na peste. Tapos, i-post ko rin yung picture nito before. Yung before niya, yung purster terracotta tapat pa siya para maniwala naman kayo. Uh, sinend ko na yung picture na yon ng peste sa pinagbilhan ko ng halaman na may peste which is yun talaga yung proof ko nakita ko sa dahon nila guys grabe yung pugad pa ang napunta sa akin may gulay talaga sobrang sobra iyak talaga ako eh kasi how much din naman yung plant na yun na walong piraso siguro might, uh, might be mga nasa 12k din yun eh kung mas exotic pa aabot ng 15 to 20k butin lang ako medyo nililimitahan ko yung capacity to buy ko don sa mga kaya ko lang na medyo uh, kumbaga sa cellphone mid range lang ako pero guys. Kung kayo ay may halaman at yung tipong mga 20,000, 15,000 tas inatake ng spider mites na to. Sigurado ko inatake na kayo sa puso ngayon pa lang. Dahil ang bilis bilis talaga gumapang. Okay. Maraming salamat guys. At kung kayo po ay, ano, pampalubag loob na lang guys. sa sa mga nanloob ng lola. Please do like, share, and subscribe to your lola's channel. And hit that notification button just in case na may update tayo. Oh, Awan naman lang Diyos. Sana wala nang matunaw guys. Sana wala nang Matulaw Meron pa pala dito. Eh, o oh. Oh, wala na rin siyang dahon guys. Ay naku po. Sana wala na talagang mamatay. Kasi talaga I did everything na at ano yung may very best ko talaga ginawa ko na dinisinfect ko na talaga lahat so ay nako alam niyo yung mga hirap-hirap ng hinga ko ngayon <laughs> ang sama-sama talaga ng loob ko okay guys tingnan niyo na lang yung picture ha and uh, kung kayo nasa ibang platform still your lola with an h l o l a h bong him here saying na Ayoko nang may mamatay pa. Naiiyak na ako. Ang sakit sa damdamin. Ang sakit sa puso ko. Promise. Okay guys, ito makikita nyo yung original na nakatera ko. Tapat pa sila, oh healthy pat. Tapos at ang gym ko, pinalitan ko na rin ng pat. Oh my god. Ayan siya, oh. Yan yung may spider mites. Ganyan siya, natutunaw ang sanga. Ayan no, oh, nasa sanga sila. Oh my gulay. At ito talaga, ayan yung pinakapugad. Oh my god. Talagang sa akin po napunta. Minalas-malas talaga yung lola. Ayan, pugad yan yung spider mites. Actually, dalawa yan. Ah, uh, kaso yung isa hindi masyadong malaki yan lang yung mas talagang visible sa eyes natin Kaya guys, kung pwede lang mag-ingat tayo sa pagbili ng mga halaman Lalo't lalo na kung galing sa ibang bansa Ay nako, peste talaga yan